back to my YouTube channel, ang Flex TV. Hi mga Flex TV. So karong gabuntaga is mamupo ko sa mo ang kitanog, no, ang mga kamatis sa nakita ninyo, no, tambok kayo mga kamatis sa masa katambok sa kong lawas. So tinuso po ni kaayo kay mo siya di siya basta-basta nga kamatis, amo jud siya gibutangan og mga fertilizer. No, di siya basta-basta na lata nga mga dahon. Basta pampatambok. Sama po na ko itambok kay puno sa paghigugma og pagmahal. So karon is mamupo ko ha, tabagi ko sa pagtan-aw og pagpupo sa mga kamatis. Sa gana tag 5 ra ka mong kamatis, perfect kay kamong kamatis no, orange na orange jud ka isa nga tanan. So di jud mo magmahin ni ano ganahan mo palit. Oh my god. Wow! Kibaw ka no, ang gunting garabinton kagahi at garabi ka habulan. Perfect siya. Tagsin ko rin siya ha, sa ganahan, maarira mo diri kay mamupo tas ato ang tinanom nga kamatis. Aray, habulan po kayo. Aray, aray, aray. Sana all. Mamupo pa rin. Sunod na po pag-asa po dahil. Basta gamang phone. Ay, naipo na. Dara. Ano lain ba? Ano? Ano? Ini pa kadali ang maxi film ba daw sa maxi film ani. Diba gabi ka ihit kung sa pag nice ha. Namo ko siguro diri kay para kuan. Di ba tambok kayo? Pwede na siguro yun. Ipo lang po siya dito dahil. Pwede na sa bato. Kailan? Mahal mo na gano'n. Kadulan ko parang po na dito sila. So na natin na ipo nga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So wala na kabatong na ipo. Tambok kayo nga po ang kamatis. So mangita pa kadili basi napakilid. Nago. Ini siya sabot ipasabotan na na nga ni ani kay nadaot man cute siya dya. Nadaot man na nga ni na butis ani pay bung subukan mas sira ang buhay mo. Makaigitan na. Ang kamera ito na po. Wala dai. Kere oh. Hindi naman dai. Dali. Balik ta? Kay ko ani? Ko ano? Pwede mo sa dahil kasi naman sa kayo dahil. Dagko na. Kira dayo. Dahil kinamangin ka dahil ikunan na ito dahil sayang kaayo pang mauna gapon nito. Super Tenny. Dali. Wala ka na. Dali na, boss. Pero no. So mo ano siya mga ka-Flex TV. So daga na kayo may naipo sa amo ang natanom nga mga kamatis. So mga tulok pang siguro siya kabuan before na mo siya gipupo. Pero karon so na siya nakita nga mga kuan. Ang bunga sa amo ang pagparingkamot. Ulit mo, masunog siya. Ano daw? Saan? Mantap. Tadi tu dia ada mau nak. Bisa kalau tadi dia ada. Trespasser masih jauh. Di siya trespassing, o ko nanguha. Ano ba? End ka na. Again, once again, don't forget to subscribe my YouTube channel, ang Flex TV. So, bye! Salamat sa pagdanaw! Again, thank you for watching. Again, do not forget to subscribe my YouTube channel, ang Flex TV. So again, padayon lagi hapon mo sa pag-subscribe sa akong YouTube channel kay for sure malingaw ra jud mo kayo sa akong YouTube channel. Again, thank you so much. Bye.